Hmm. Diba? Hmm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng pork pata amonado. At buttered veggies. Yes, at mga ka-foodies, meron po tayong maraming rice dito at sarsa. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin ulit ipakilala sa inyo ang isang gaming apps. Ito po ang Dream Club. Sa mga hindi pa po naka-download, panoorin natin po natin Dream Club mga ka-foodies. I-click po natin ang link na nasa description box po namin. Tapos i-click ang download, install, pagkatapos po ay open. Ililitaw po ang register or login. Pindutin po natin register. Dito sa account, ilalagay po natin cellphone number. At sa password naman po, ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. Pagkatapos po ay i-confirm lang po natin ang password. At sa OTP naman po ay i-click po natin send at hintayin natin pumasok ang OTP code sa cellphone na ginamit natin kanina. Pagkatating po ay type natin siya sa OTP field at i-click ang register. Pag-register po ay meron na po tayo kaagad libreng 5 pesos coins. Ito po mga foodies, meron po silang mga games. Meron po silang color game, Dragon vs Tiger, Red and Black, Birds and Animals, Baccarat, Pusoy, Fish Reef at iba pang mga games. At syempre, meron din po silang tongits na paborito nating lahat. Para naman po makapaglaro, kailangan po natin mag-cash in, pindutin po natin wallet at lilitaw itong personal info. Ilalagay po natin ang ating GCash number at sa may OTP, i-click ang send at hintayin natin OTP code dun sa GCash na nilagay natin kanina. Pagkatating po, i-type po natin OTP field at i-click ang save. Subukan po natin mag-cash in, i-click ang wallet at subukan natin ang 100 pesos, i-click ang yes at pagkatapos po ay i-click ang copy. Punta na po tayo sa may GCash at i-click ang send money, pagkatapos po ay express send, ipipaste po natin ang number na kinopy natin kanina. I-type ang 100, pagkatapos po next at send 100 pesos. After nun, balik na po tayo sa ating Dream Club apps at makikita po natin pumasok ang 100 pesos na ikinash in natin kanina. Kung hindi naman po, pwede natin i-click ang refresh button. Subukan po natin itong tongits. Open lang po natin itong tongits game. Pagkatapos po, pipili po tayo ng kung anong table bet ang gusto po natin. At hintay lang po natin ang ating mga makakalaban. At pagka-start po ay ganito lang siya kadali. Para sa totoong tongits po sa pagsapaw, sa pagbaba ng bahay, at sa pag-fight at pag-call. Napakadali lang laruin mga ka-foodies. At hindi lang yon, ang mga napanalunan natin ay pwede nating i-withdraw sa ating GCash po. Pindutin lang po natin ang withdraw at i-type ang withdraw sa amount. Maaari po tayong mag-withdraw mula sa 300 up to 10,000 pesos. Ito po ay papasok sa ating GCash within 12 hours lang po. Kaya ano pang hinihintay natin mga ka-foodies, kaya i-download na po natin ang Dream Club. Nasa description box po namin ang kanilang link. Ayan mga ka-foodies, napanood natin kung paano i-download ang Dream Club. Nasa description box po namin ang link, kaya download na po. Yes mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Opo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo. Ay, ito, mga Grabe. ka-foodies, ang lalaki. My God. Unang supo. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga ka-foodies. Manta mo. Lambot. Mm. Sarap. Ang sarap.
Mm. Hiwalay na yung ang buto sa laman. Laki. Grabe, pal. Mm. Ito yung sa akin. Mm. Mm. Taba. Mm. Sarap. Mm. Mm. Laki. Ang sarap. Sarap, no? Ganda. Cheers. Ang sarap. Madalas yung kamay ko. Nakabuti bis kumukulog. Uulan na naman. Wala na naman. Tanggal ko na lang yung laman. Mm. Sarap yung lambot po. Mm. Mm. Ito. Mm. Mm.
Bakit? Sarsa. Sa akin. Yeah. Mhm. Di ba pag ang sarap. Buto na lang to. Mhm.
Ayun mga foodies, naubos po namin ang pork, pata, hamonado at buttered veggies. Napakasarap, kitang-kita nyo naman po, di po kami makapagsalita ni Vivian sa sobrang sarap. Grabing sarap po talaga. At yung madaming rice, naubos po namin kasi gutom na gutom po kami ni BBM, kaya naubos na. Tsaka masarap po talaga. Salamat po. Itry nyo na po ang pork, pata, hamonado at buttered veggies. Masarap po talaga. At syempre, Dream Club po, nasa description box po namin ang link, kaya mag-download na po kayo. At happy anniversary kila Siopaw Layapayawan sa asawa niya. Anniversary nila Happy sa anniversary po. September 21. Ayan, at advance happy birthday sa'yo, Siopaw. Love you. Ito yung binigay mo, Ate Leia. Oo, thank you so much sa binigay mo. I love you. Salamat po. Ay, salamat po. Salamat po. I love you po. Love Mga you. Kapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ng BBM, at Instagram ng The Foodie Bee, at syempre The Foodie Bee Vlogs. At kung sino ang kabalayan, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga Kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to Like, share, and subscribe. Thank you. We love you.